everyone! Welcome to Mag's Homemade Foods. I have a new recipe para sa inyo guys. At ito ay ang sweet and sour fish. So enjoy watching and let's start cooking! So una po ay igisa natin ang luya. So igisa lang po natin. So ayan. Halo-halo. Pagkatapos, isunod po natin ang white onions. Mix lang po natin. Next po ay ilagay natin ang carrots at haluin lang po natin. Yan, halo-halo. Mix lang po. Next po ay ilagay natin ang ating red bell pepper. And continue stir frying po ang ating mga veggies. Yan po, mix lang po. Next po ay i-dissolve natin ang 1 pack na sweet and sour sauce Mamacita mix. So, 1.5 cup of water and then add po kayo ng 1/4 cup na vinegar. Mix nyo lang po all together hanggang sa ma-dissolve po ang ating mixture. Once na na-dissolve na po yon, pwede nyo na pong i-add sa ating veggies. Ayan po. Wala po akong exact measurement para po sa ating sauce. So, depende po yan sa inyo kung gaano karami sauce ang gusto nyo. At depende rin po kung gaano kalaki ang isda ninyo. Ayan po, let it simmer for 2 to 5 minutes. Kailangan po nating lutuin ang ating vinegar. Tapos po, lagyan natin ng konting salt. Then, add tayo din ng ground black pepper. Ay! Sorry guys! Nabigla. Ano ba yan? Okay lang po yan. Mix lang po natin. Hindi po yan maanghang. Don't worry guys. Kala nyo lang marami yung ground black pepper. Pero, okay lang po yun. Hindi po siya masyadong maanghang. Mix lang po natin. So, ayan guys. Tikman na natin kung okay na sa ating panlasa. So, nag-add po ako ng 1 tablespoon ng sugar kasi medyo maasim pa siya para sa akin. So, once again, depende po yan sa inyong panlasa.